Hi, hello, maligayang araw muli at maraming salamat for joining me tonight. Dito pa rin yan sa programa kung saan ay hatid natin ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution with Verne D. At ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon for giving me another opportunity, isang bagong panahon at pagkakataon na tayo po ay magsalo-salo, magsama-sama at mag-jamming at patuloy po nating yakapin ang napakayamang pag-ibig at pagmamahal sa ating Diyos. At yan po ay syempre pa magaganap sa magitan ng ating mga musikahan at ang pinaka-importante at makasaysayan sa lahat ay ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Maya-maya lamang po yan sa mas pinahabang devotion time. Kaya naman, anuman po inyong mga pinagkakaabalahan ay huwag na po kayong maabala. Relax lang po kayo dyan. Just, chill. Sabi nga ng Panginoon ay mag-enjoy po sa mensahe ng buhay na magbibigay sa atin ng kapayapaan, kagalahan, at syempre pa buhay na ganap at kasaya-saya. Walang pangamba, hindi natatakot. Yan po ang buhay na laan sa iyo ng ating Panginoon Jesucristo. And of course, sa ngalan po ni Kuya Verne D at ng Team SOULution, muli po ay sumasa inyo ang programa kung saan ay dalayan po namin na magbigay ng tugon sa ating bawat tanong na may kinalaman sa buhay-buhay. At narito po ako kasama niyong nag-aaral at nag-e-enjoy sa mayamang kapahayagan ng salita ng Diyos. And happy first day of the month ng Mayo. Gusto kong batiin ng happy birthday. Ang tawag ko dito ay talaga namang napaka-espesyal na tao, si Ninang Rosie Ramos. Ang butihing may bahay at napakabait, napakaganda. Talaga namang napakagalante. Pinabati natin din si Kuya Noel Ramos na hopefully nanonood sila sa ngayon. At alam ko po ay sila naghahanda na sa nalalapit na pag-iisang dibdib ng kanilang unika iha, kanilang panganay na anak, happening on Sunday. At kami po ay kabilang sa celebration at binabati na natin in advance. Best wishes kay Lace Ramos. And congratulations kay Marvin Celestino. Excited kami sa inyong bagong tatahakin na buhay. And of course, sa mga kaibigan po natin na ka-jamming natin tonight, welcome po muli. Dito yan sa programa kung saan tinataas si Kristo at kasapakat ninyo at kasama ninyo ang inyong kaibigan na Verne D. At dalayan ko po patuloy tayong mag-enjoy sa ating mga pag-uusapan at tatalakayin na may kinalaman. Dito yan sa Question of the Day. At napakaganda po ng ating tinalakay at patuloy natin tatalakayin ang may kaugnayan sa galit at pait. At ang ating katanungan nga po for this week ay, bakit kaya may mga taong mapait kaya tuloy lagi siyang galit? Naku, hindi ko magandang buhay ito, yung everyday na lang nagagalit ka sa buhay, nakasimangot ka, ang nega-nega star mo. Pero hindi po ito ang layunin ng Diyos para sa inyo. So mamaya, patuloy po natin pag-uusapan and once again, isa pong paalaala, I am not giving you yung mga anger management tips. Hindi po natin pag-usapan yung how to beat anger. Hindi po yun. Alamin natin mismo yung root cause. At kahapon ay sinimulan na po natin, inalam natin yung ugat. At mamaya, aalamin po natin ang ano yung panukala ng Diyos sa atin according to Galatians 5 verses 16 until 17 and 18. Napakaganda po dahil ang gusto po ng Diyos tayo po ay nagwawagi sa buhay. Hindi po nananalo ang kasalanan laban sa atin. At yung panukala, yung mainam po na ibinigay na sa atin ng Diyos, ang mainam po nating pag-usapan maya-maya. At samantala, ito po muna ang ilan sa mga nagbigay ng kanilang mensahe sa atin, ugnay po sa ating katanungan na, bakit kaya may mga taong mapait kaya tuloy lagi siyang galit? Sabi ni Sister Rosemary T. Casocco, napaka-yaman ng kanyang kasagutan. Hala! Yun ang sagot niya. And of course, ulitin natin sabi ni Sister Jenny Pepser, baka pinaglihi sa ampalaya? Ako mahilig ako sa ampalaya, pero buti na lang hindi ako mapait sa buhay. Pero sabi niya, seriously, hurt people, hurt people. Of course, di ba? Sila mga nasasaktan, nananakit. So, merong pinaghuhugutan. And salamat din kay Brother Benson Go. Sabi niya, maganda, maganda. Kapatid natin Kapampangan. And binabati rin natin mga kaibigan natin dyan, Team Grace sa Angeles City, si Brother Henry Magat Maruso. Siya yung unang-una kong nakilala at talaga naman pong thank you bro dahil napagyaman din po yung ating mga kaibigan, lalong lumalaki ang ating ikakapatiran and hope to see you soon. Ang pagsasanib puwersa ng Team Grace Las Piñas City at ng Angeles City at syempre pa ng Caloocan City. Puro mga syudad, ating mga pinagmumulan. And marahil malungkot at maraming hindi magandang karanasan ang nangyari sa kanyang buhay kaya siya bitter. Sabi ni Sister Emma
Santulan Santos. At sabi naman ni Marie Duntugan. Yan, maraming salamat. Parang first time ko lang naka-jamming Sister Marie. Sabi niya, para po sa akin yung mga tao na laging mapait ay sila yung mga tao na hindi marunong magpatawad at nagtatanim sa puso nila ng galit at mapait na karanasan. Kaya ang bunga ay galit at mapait. Ang solusyon dyan ay ang sinasabi ng salita ng Panginoon na magpatawad and be thankful in every circumstances. Thank you, Sister Mary Duntugan. At sabi naman ni Maniego Joshua, bakit nga ba may mga taong sila lang lagi ang tama? Galit sa mundo, mga taong walang kausap, walang kaibigan, malungkot ang buhay, kaya nandadamay. Siya sa atin muna ang sarili. Ilan lang po yan sa mga kaibigan natin nagbigay ng panahon. At mamaya, meron tayong mga na-interview courtesy ni Ate Michelle Ciudadano. Maya-maya po yan. Samantala, kaibigan, manatili lang po kayo, nag-e-enjoy at nagre-relax dahil alam kong may dahilan po kung bakit tayo nagkakaroon ng panahon na ito ng pag-uusap at pag-aaral. So, isa muna pong awitin mula sa Papuri 22, Kapayapaan. Katulad ko, ang humingi ng pabor sa'yo, Heso Kristo. Bago ang pananaw, maging ang damdamin ko, nagliwanag ang isip at ang aking mundo'y nagbago. Pag-ibig mo sa puso ko ay parang batis, tahimik na tumitubo pagkat wala ng galit. Minsan pang pinatunayan ng amang nasa langit na walang imposible. Sino ka man at ano pa man ang iyong pinagmulan. Kapayapaan ang iyong dala sa puso ko't isipan. Kapayapaan ang nagbibigay sigla sa aking katawan. Kapayapaan ang naghahari sa aking tahanan. Oh, tunay na ikaw, Jesus, ang aking kapayapaan. Thank you so much. And that was Kapayapaan hango sa Papuri 22 mula kay Miss Aisel Van Omen na nagatid sa atin sa ikalawang bahagi ng ating programa. Dito pa rin yan sa SOULution with Verne D, ang inyong pong kaibigan nagkasapakat sa inspirasyon. Maraming salamat po. Alam mo, nakaka-excite po talaga tuwing may SOULution, tuwing tayo po ay nagkakaniig. Talaga pong masaya kami na aming may bahay. Kasama ko dito and of course ang ating technical director, si Kuya Aves. Hindi namin mapaliwanag. Every week kami po ay nakakasama ninyo. Nag-uumapa po ang puso namin sa kapayapaan. Ito po ang bunga ng kagalahan dahil po natututuhan natin mula sa biyaya ng Diyos. And before we move on sa atin pong pag-aaral ng salita ng Diyos, gusto ko munang batiin ng congratulations ang alam ko anak ni Pastor Chan, si Isha na gumraduate kahapon. Ako, hindi natin siya nabati kahapon, pero sana nanonood po sila ngayon. Isha, di man kita personally pa nakikilala, pero kami po ay nakikigalak sa inyong pagtatapos sa pag-aaral. Kaya once again, Isha, congratulations mula po sa Team SOULution. And of course, binabati ko rin si Aleli Montejo, nag-graduate ka na pala. Wala kang kakibo-kibo. Yan. Siya po yung aming churchmate. Nakikigala kami sa iyo, Aleli, at purihin ang Panginoon sa iyong buhay. At sa lahat, mga patuloy pang gumagraduate po sa inyo, purihin ang Diyos sa inyong buhay at gamitin ng Diyos sa inyong mga natutuhan mula sa paaralan. Lalim nun, ha? At ito rin po aking, yung aming wish para sa aming anak na si Kuya Aves dahil on June 9, siya naman po ay gagraduate na.
At meron na rin kaming kolehiyo. Praise God. Sa Diyos po talaga ang lahat ng papuri. So kaibigan, this time, muli po ay makakarinig tayo ng ilan sa mga na-interview natin courtesy ni Ate Michelle Ciudadano sa katanungang ito. Question of the day. Bakit kaya may mga taong mapait kaya naman tuloy lagi siyang galit? Nako, ito po yung tanong natin. Ba't kaya may mga taong mapait kaya tuloy lagi siyang galit? Actually, kaya siya galit kasi meron nga siyang hugot eh. So mamaya alamin po natin. Pero this time, alamin muna natin ano ba yung sagot nila sa ating katanungan. Kaya naman, let's watch this. Sila makamove on, hindi sila makalet go, kaya bitter sila. Tapos, depende rin din kasi may mga taong yung nahi-hurt sila kaya naging bitter sila. Hindi sila, wala silang forgiveness sa sarili nila. Kaya sila, gano'n, yun lang ang para sa akin. Yung mga pinagdaanan nila sa buhay, siguro yung childhood nila, saka yung present life nila, yung mga, lahat ng pinagdaanan nila, hindi siguro naging maganda o naging masaya. Kaya, kumbaga, iniisip nila, bakit ako lang yung ganito ang buhay ko? Bakit ako lang hindi naging masaya? Kaya siguro bitter sila. Gusto nila, pati yung ibang tao, nagtataka sila, bakit sila masaya? Ako, hindi. Kaya hindi nila mailabas yung nararamdaman nila. Kaya tuloy, kumbaga, sa ibang tao nila binubunton yung sama na loob. Maraming salamat. Muli po maraming salamat sa mga kaibigan natin at nagbigay sila ng panahon para sagutin ang ating katanungan. At kung mapapansin niyo po, may kinalaman ng galit sa pait, no? Kaya pala, pangkaraniwan yan ang sagot na natanggap natin. And once again, sa mga katutunan lang at kasama natin sa Facebook Live, ito po ang SOULution with me, Verne D, ang inyong pong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon at sasamahan po kayo. At pag-uusapan natin ang topic na ito, alamin natin ano ba yung panukala sa atin ating Diyos. Ito na, ang mas pinahabang devotion time. Of course, dito sa inyo, or magmumula, syempre pa, dito yan sa inyong programang SOULution. Muli po ang ating katanungan for this week. Bakit may mga taong mapait kaya tuloy lagi siyang galit? So, I believe, ako rin, meron akong mga nakasama. At hindi lang nakasama. Once upon a time, ganito rin ako eh. Talaga namang ang dami kong galit sa buhay at nabubuntunan ko tuloy ang aking may bahay. Buti na lang, napakamaunawain po ng aking may bahay. Alam mo yun, punong-puno ka ng daladalahin. Alam ko yung mga kaibigan ko, kung nakikilala niyo ako nung araw, sabi nila, ang dami mong pasanin, Kuya Laverne, ang dami mong mga baggage na dinadala sa balikat mo. Kaya naman, sakit talaga ng likod ko. Meron din akong back pain nung araw, meron din akong sakit sa tiyan. Bunga pala ito talaga, ng galit. And of course, may pait. At sabi nga po ng ilan sa mga nagbigay ng mensahe sa atin, or karamihan, plus yung ating mga na-interview, once again, courtesy ni Ate Michelle Ciudadano. Maraming salamat, Ate Michelle. May kinalaman ng galit sa pait. Meron daw silang mga pinagdaanan na hindi kagandahang karanasan. Pero tonight, pag-uusapan po natin at itutuloy natin mula sa ating mga tinalakay kahapon na ano yung ugat at nalaman natin kahapon ay talaga naman pong napakasimple lang ng turo sa atin ng Diyos at tutuloy natin today at meron pong panukala ang Diyos sa atin. And once again, hindi po natin ituturo dito yung ways how to manage your anger or how to beat anger. Hindi po ito. Hindi po ako magbibigay ng ilang keys or tips o ilang mga bagay na dapat ninyong gawin para makaiwas. Hindi po. Ibibigay po mismo ng salita ng Diyos ang kanyang napakayamang kapahayagan. At kapag tayo po'y nabuksan sa kapahayagan ng revelation na ito, makita mo, kaibigan, ikaw ay talaga namang nagtatagumpay sa buhay. Kasi ang katotohanan, kagaya po ng pinag-usapan natin kahapon, Ephesians 1 verse 3 and Ephesians 4:24, ilan lang po yung sa mga talata na nagpapahayag na dahil sa tinapos ng gawa ng ating Panginoon Jesus sa krus ng Kalbaryo, ay ang napakarami pong mga pagpapala mula po sa kanyang mga tinrabaho sa krus na nasa atin na. Ang problema, hindi natin alam na meron na pala, nasa atin na pala yung mga biyaya at pagpapalang yon. Bakit? May kinalaman po kasi ito sa ating mga pinapakinggan. So you have to be choosy. You have to filter kung tama nga po bang ebanghelyo ang inyong napapakinggan. Ngayon,
Kung ang inyo pong napapakinggan ay mga mensahe na puro tinuturo sa inyo, ito yung dapat mong gawin para malugod sa iyo ang Diyos, gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo yan. Puro demands, hindi po yan ang Ebanghelyo because Ebanghelyo po or the Gospel speaks about the supply ng Diyos sa atin. At binigay na po yon. All you have to do, of course, you have to know it and then believe it and then be established dun sa katotohanan yon. And then sa pag binigay po ito, you have to receive it and then say thank you. Yun po yung gospel na tinatawag. Dahil kaya po nang sinabi ni Jesus in John 19:30, it is finished. So kapag tapos na, ibinigay na po ito sa atin. So sa pagpapatuloy, bakit nga po may mga taong mapait at marahil magtatanong ha, bakit itong taong ito magagalitin? Nakakalungkot Christian pa naman. Well, tonight I hope masagot po yung tanong natin at malaman natin. Paano ba talaga hindi maging, paano ba yung lumakad ng hindi gigewang-gewang? Tayo po ay may kagalakan, may kapayapaan at kapahingahan na lumalakad sa araw-araw na ating buhay. So, patuloy po natin alamin at pagyamanin ang dahilan kung bakit may mga taong magiging mapait na humahantong sa isang buhay na punong-puno ng galit. Naalala ko lang yung pinanood ko, ayoko lang maging spoiler. Kung sa pinanood nating pelikula, hindi na siya magagalitin. Pero dito mas maganda po. Pero dito mas maganda sinasabi sa atin ng Biblia. So kahapon po, pinag-usapan po natin ang ugat, yung root cause kung saan po nagsisimula ang galit. I hope po sa mga hindi nakasunod kahapon sa ating mga pinag-usapan, pwede nyo pong balikan. So it's by being self-centered. Masyado ka makasarili, nakatuon ka sa sarili mo. And in other words, having itong self-centeredness, in other words po ay meron kang demand mentality, which in the Bible, it calls, they call it the flesh. Kapag punong-puno ka ng demand sa sarili mo, ito yung flesh. Pag sinabing flesh, different po ito sa lust of the flesh. Yung flesh sa Tagalog ay laman. Yung lust of the flesh, yung pita ng laman. But of course, magkaiba po ito. Pero yung flesh, nagpo-produce po ito ng lust of the flesh na may kinalaman po ito sa pag-uusapan din natin mamaya. Ano ba itong ibig sabihin ng lust of itong flesh? It means man's propensity to do or to work. Ito po yung tao, ito yung kanyang naturalesa na gusto niya lagi may ambag, meron siyang kinalaman dahil para meron siyang maipagyabang. Gusto niya lagi nandun yung pangalan niya, nakasulat. Ito yung, para naman, meron naman siyang, mabanggit naman yung pangalan niya. Dahil ang paniniwala at pakiramdam ng taong ito, umiikot ang mundo sa kanyang mga kayang gawin. Hindi daw mangyayari at matutupad ang isang proyekto kapag wala siya doon. Kung hindi siya kikilos at hindi siya gagawa. So ito yung tinatawag na yung pagiging self-centered, merong demand mentality. Samantala, meron pong panukala sa atin ng Biblia at ito nga po yung topic natin for tonight. So paano ba talaga may iwasan o nagumpay sa galit? Kasi alam na natin ugat kahapon, so meron pong panukala sa atin at pinapagtibay po ng ating pag-uusapan tonight, yung mga pinag-usapan natin kahapon. Let's read Galatians 5:16 until 17. I say then, sabi na Apostol Pablo, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. So kapag tayo daw po ay lumakad ayon sa Espiritu, hindi po natin, maiiwasan natin, o hindi po natin maisasakatuparan ang paglakad sa pita ng laman. And verse 17 says, for the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Kasi ang tanong ng mga mananampalataya, bakit nagagawa ko yung mga bagay na ayaw kong gawin? At sinasabi na sa Panginoon, Lord, tulungan niyo po ako. Di ba lagi nagmamakaawa? Ganon yung mga panalangin na karamihan po sa atin. Lord, nagkasala na naman ako. Ayaw kong gawin yung mga bagay na ito dahil hindi po kalugod-lugod to sa iyo. Paikot-ikot tayo. Hindi ka nananalo sa buhay. Kaya naman naisulat yung kanta na gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Actually, wala po talaga tayong kakayahan. Alam po ng Diyos yun. Kaya nga po may Galatians chapter 5. Ngayon, question. How to walk in the Spirit? Pag nagbabasa tayo ng Biblia, you have to know, meron pong tinatawag na imperative statement. Kagaya po ng Galatians 5:16 and 17. Na sinasabi dito, muli po, sinasabi dito with the first full command, you have to walk in the Spirit para hindi mo may sakatuparan ang pita ng laman. Ito po yung tinatawag na imperative.
until verse 17. Pero wag po kayong mag-alala. Meron pong binibigay din na indicative statement ng Diyos. Ibig sabihin, sinasabi niya sa iyo, ano yung meron na para maisakatuparan at naganap na nga po na ikaw ay nagtatagumpay na sa buhay. So the question is, yung imperative, how to walk in the Spirit? Ito na yung indicative. Let the Bible answer it for us. Napakaganda po ng Biblia. Hindi lang po siya nagbibigay ng utos. Na tila ang pangkaraniwan na papakinggan natin, you have to do this, you have to do that for you to be pleasing before God. It sounds demand, di ba? Parang demanding ang buhay na isang mananampalataya. Kaya ang isang mananampalataya talaga napapagod eh. Kasi hindi tinuturo yung indicative statements ng Biblia. So tonight, alamin natin, kung merong mga imperative statements ang Galatians 5:16 until 17, ano yung indicative? Ano yung ibinigay na sa atin ng Diyos para hindi natin maisakatuparan ng pita ng laman at paano ba talaga ang paglakad ayon sa Espiritu? It's found in the next verse, verse 18 ng chapter 5 ng Galatians. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. So yun. So paano daw lumakad ayon sa Espiritu? Huwag kang magpasailalim sa kautusan. So may kinalaman talaga yung pinag-usapan natin kahapon at sa ngayon. Nagtutugma po sila. And Romans chapter 6 verse 14 tells us, if you want sin to not have dominion or power over you, be under grace. You have to walk in the Spirit and not under the law. Kasi sabi po ng verse na ito, ay kung gusto mong ikaw ay managumpay laban sa kasalanan, manatili ka sa biyaya at huwag ka sa kautusan. Pero maraming tao sa ngayon, nandun pa rin sa kautusan. Kaya naman makikita mo kapatid, kung ikaw yung lagi nagnanalangin, paikot-ikot yung buhay mo, natatalo ka, Panginoon, ito na naman ako, nagawa ko na naman. I'm sorry, Lord. Promise. Naku, promise ka ng promise. And then, hindi mo nagawa. That will give you a sense of guilt. And then, hindi mo na naman nagawa. Promise, Lord. That will put you into a sense of condemnation. And then, depression. Hindi po ito ang susi. Promise ka ng promise, hindi mo nagagawa. Yun po talaga ang mangyayari sa'yo. You have to walk in the Spirit. Be or stay under grace. You have to stay on grace ground. Ito po ang sabi ng Diyos sa atin. So, walking after the flesh, ano po ibig sabihin? You're going back to the law. Believing, ano ba ibig sabihin ng going back to the law? Still believing that you will be justified or made righteous before God through the fulfillment ng law. Ang feeling mo kasi, ang paniniwala marami sa atin, sige, gagawin kong kautusan dahil binigay ng Diyos ang kautusan para ikaw ay maging matuwid, banal at kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Well, kaibigan, kagaya po ng pinag-usapan natin kahapon, hindi po ito ang purpose ng Diyos kung bakit niya binigay ang kautusan. Basahin nyo na lang po ang Romans 3 verses 19 until 20. So ituloy po natin. Ang akala po ng mga maraming mananampalataya sa ngayon na ang kautusan po ang siyang magpapabanal sa kanila at maging matuwid sa kanila sa harapan ng Diyos. Dahil ito po pangkaraniwan ang napapakinggan nating turo. But the truth is, ito po yung kabaligtaran. The more po tayong binibigyan ng kautusan, lalo po tayong yumayaman o sumasagana sa paggawa ng kasalanan. Okay, basahin na po natin Romans 3:20. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in God's sight. Napakalinaw po ng talatang ito. For by the law is the knowledge of sin. Hindi po sinasabing, for by the law is the knowledge of holiness or righteousness. Pero pangkaraniwan yan ang ginagawa ng mga kapatiran sa church o kaya ni pastor. So I pray makita po natin ang napakalinaw pong panukala sa atin ng Diyos. And, of course, in Romans 7 verse 8, and the more you are conscious about the law, all manner of evil desire will be produced in your life. So the more po tayong mapalapit sa kautusan, ako lahat po ng evil desire ay lalabas po sa ating buhay, sa ating puso't isipan. So question, bakit may mga taong mapait tuloy, lagi siyang galit? Well, ang answer po talaga, ang mga mananampalatayang ito po ay hindi po lumalakad sa Espiritu. Marahil ikaw ay isang mananampalataya, pero tila hindi ka nagtatagumpay sa buhay. Lagi kang mabilis mainis, magalit. At kung ang buhay mo ay nabubuhay ka everyday, puro demand, you have to do this, you have to do that, kaibigan, you are under the law. Galatians 5:16 is telling us, sabi ni Pablo, I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Ngayon, this time, alamin naman po natin, what are the works of the flesh? Take note, works of the flesh.
Galatians 5:19 until 21. Basahin po natin. Ito po ang mararanasan mo kapag ikaw ay hindi lumalakad sa Espiritu. Verse 19, now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness. Verse 20, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies. 21, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like. Ito po, napaka-evident po. Ngayon, kaibigan, if you have these manifestations, you are basically under the law. You are walking after the flesh. Nagpuproduce sa'yo yung works of the flesh. Believing, pag sinabi natin nasa flesh ka na naman, believing na you're still, akala mo you could please God through, by abiding through the law. Ginagamit mo ang kautusan para feeling mo or paniniwala mo, naku, pagpapalain ako ng Diyos kapag ginawa ko to. Kapag ginawa ko yan, ako yan, magiging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Kaibigan, this is good news. Wala na po tayong pwedeng iambag. Lahat po ginawa na ni Jesus at tinapos na niya sa krus ng Kalbaryo. And by being established in this truth, ang biyaya po ng Diyos ang siyang gigiya at magtuturo sa atin kung paano tayo hindi magiging makamundo. Titus chapter 2 verses 11 to 12. So, kaibigan, kapag ginagawa mo, bumabalik ka sa kautusan, believing na pag ginawa mo ito, pagpapalain ka ng Diyos at magiging kalugod-lugod ka, mantakin mo if you'll notice, kabaligtaran po ang nararanasan mo sa buhay. Hindi ka nagiging kalugod-lugod. Ikaw ay talaga namang nakikipaglaban at nakikipagtuos, nakikipagbuno sa buhay na ito. At ang nararanasan mo, napapagod ka. At dahil napapagod ka, nararanasan mo, nagagalit ka na rin. At unti-unti nagiging mapait ka sa buhay. Take note of the term, works of the flesh. Ito yung nature po ng tao na is propensity to do. So kaibigan, siguro ang question mo sa ngayon, Brother Laverne, what do I need to do not to fulfill the lust of the flesh? So nakikita mo yung propensity natin, anong kailangan kong gawin? Nandun tayo anong kailangan kong iambag? Well, kaibigan, kung meron kang gustong gawin, simple lang, ito po ang panukala sa atin ng Biblia, stay away from the law. Dahil sabi nga po ng Romans chapter 7 verse 8, nung siya daw po ay malayo sa kautusan, ang kasalanan ay patay. And Romans chapter 4 verse 15 tells us, because the law brings about wrath. Ano yung wrath po dito? Rage, outburst, strong, vengeful anger, madness. Kaya pansin mo kung ikaw ay talaga namang nagpupursige at nagtuturo ng kautusan, at kapag nakakaparinig ka ng mga mensahe tungkol sa biyaya, marami po akong karanasan sa ganito Minsan katatapos na ng programa natin, meron talagang nagagalit po sa akin. Well, I understand. Kasi po ito po talaga ang sinasabi ng Biblia. Again, Romans 4:15, because the law brings about wrath. And of course, for where there is no law, there is no transgression. Kung saan daw po walang kautusan, walang pagkakasala. So kaibigan, I hope ikaw na nagagalit sa akin or nanonood, buksan po natin ang ating kaisipan. And once again, gusto kong iwan sa inyo Romans 7 verse 8. But sin, taking opportunity by the commandment or by the law, produced in me all manner of evil desire. Kaya pala mabilis kang magalit or lumalabas sa iyo iba't ibang klase ng evil desires because you are under the law. At sabi ni Pablo dito, for apart from the law, sin was dead. So ang ganda po ng kanyang recommendation. Stay away from the law. Be apart from the law. Lumayo kayo sa kautusan at mamamatay po ang kasalanan. If you want sin to stay dead, stay away from the law. Ang ganda, simple lang po. In other words, walk in the Spirit. And if you walk in the Spirit, you will definitely experience and enjoy the fruit of the Spirit. Ito na po yung Galatians chapter 5, verses 22 until 23. Take note, fruit of the Spirit. Alamin po natin ano-ano itong mga fruit of the Spirit na ito. But the fruit of the Spirit is love, wow, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness. Verse 23, gentleness, self-control. Against such, there is no law. Wow, kabaligtaran po ng works of the flesh. Have you noticed that even self-control in verse 23 is a fruit? Alam mo, itong mga taong magagalitin, kulang sa self-control, sabi nila. At Panginoon, bigyan mo ako ng self-control. Kailangan ko ng self-control. Tapos nagagalit kagad sila. And if you notice in verse 23, even self-control is a fruit. Kahit po ang tawag natin dito ay self-control.
It's not driven by your effort. Hindi po. Hindi ikaw ang magkocontrol sa iyong self. It's a fruit of the Spirit. It's not driven by your own efforts. No works needed. So kaibigan, simple lang sinasabi po natin pinag-uusapan. If you want to magtagumpay laban sa galit at makaiwas na at makalaya na sa pagiging magagalitin or punong-puno ng kapaitan, walk in the Spirit. Ibig sabihin, huwag kang lumakad sa kautusan. Dahil ang kautusan po ay magbubunga sa inyo ng pagiging, nai-inlove ka sa kasalanan. Yun ang bunga noon eh. So, yung works of the flesh, also known as being law-conscious, it produces self-modification. Ito po ay panandalian lang pong napapabago ang sarili mo. Kaya po ang tawag dito ay self-modification. While the fruit of the Spirit produces, take note, true heart transformation. Yun po ang dulot sa atin ng paglakad sa Espiritu. True heart transformation. Remember this as we end. Works motivated by demands. Kaya nga po napapagod ka eh. Puro ka demands. While fruit is acknowledging God's supply. Wow, praise God. Ang dali ng buhay, di ba? So kaibigan, I hope ang fruit po, mantakin mo, ito po, it comes out naturally. While works po, kailangan po ng effort talaga. Mapapagod ka. At ang mga tao napapagod, unti-unti po yung nagagalit. At nagiging mapait sa bandang dulo ng kanyang buhay. So kaibigan, ayaw po ng Diyos na maranasan mo yan. So, once again, I'll be leaving you this verse, Romans 7 verse 8, but sin taking opportunity by the commandment produced in me all manner of evil desires, for apart from the law, sin was dead. So atin pong solution for tonight, for apart from the law, sin was dead. If you want sin to stay dead, stay away from the law, stay on grace ground. Well, kaibigan, thank you for joining me. At maraming salamat po. I hope na patuloy po kayo napapagyaman sa ating mga pinag-uusapan. Dito yan, syempre pa, sa SOULution. And this time, I'm inviting you to pray with me. Tayo po ay magbigay ng pasasalamat sa Diyos. Napakasimple po ng kanyang mga panukala. Napakasimple ng kanyang mga paalala po sa atin na tayo po ay nagwagi na sa buhay. Alam mo, ang gagawin po natin sa ngayon, we will not be praying to have victory. We will be praying from victory dahil nagtagumpay na po tayo. And this is the grace of God. Kaibigan, samahan mo ako, let's pray. Aba, aming Ama, maraming salamat po sa isa na namang pagkakataon na kami po ay patuloy mong tinuturuan at binibigyan ng mga bagay na siyang nagbibigay sa amin ng kapayapaan, kagalahan. Dahil Panginoon, Ikaw po ang lahat ng gumawa para sa amin. At salamat, Panginoon Jesus, dahil sa iyong mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Tinuturuan mo kaming angkinin ng mga bagay na tinapos mo na. At mula po dito, kami nga po ay matagumpay na. At dilayan ko, O Diyos, na patuloy mo kaming turuan kung paano lumakad ayon sa Espiritu. At ito nga po ang dahilan at ang pamamagitan para kami po ay mabuhay na punong-puno ng tagumpay. At maging dahilan din po ito, Panginoon, na maunawaan po ng bawat kaibigan namin nanonood sa ngayon ang iyong labis at lubos na pagmamahal. Yakapin po namin, ikinin po namin ito sa bawat araw dahil ito po ang susi sa isang buhay na ganap at kasiyasaya. Purihin ka, O Diyos, ang lahat po ng aming papuri at pasasalamat itangin sa iyo lamang sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming samot panalangin. Amen. Muli, isa na namang edisyon ng SOULution na ang sumainyo ngayong araw na ito at maraming salamat sa Panginoon dahil ako po ay patuloy niyong sinasamahan every Tuesday, Wednesdays, and Thursdays. At ako nga po si Verne D, nagpapasalamat dahil ako rin po mismo ay natututo at marami pong kapahayagan ng Diyos ang siya nagbibigay sa atin ng kapanatagan at hindi po nagbibigay ng pabigat sa ating buhay. Kaya naman, hindi tayo demanding sa ating mga taong nasa paligid natin. Ito po yung buhay na gusto ng Diyos. Tayo po lumalakad ayon sa Espiritu. At kapag tayo po lumalakad ayon sa Espiritu, ika nga chill lang tayo, relax. Ito po ang buhay na talaga naman punong-puno ng
buhay na testimony. At pag nakita tayo ng mga tao sa paligid natin, nakikita nila, anong meron ka? Ba't relax na relax ka lang? Doon na nagsisimula na ikaw ay nagbabahagi na ng mayamang ebanghelyo ng biyaya ng ating Panginoong Jesucristo. And bukas, pagpapatuloy natin ating mga pinag-uusapan, kaya manatili lang po kayo nakatutok. Dito yan sa SOULution with me, Verne D. At maraming salamat kay Kuya Abes D, na ating Technical Director. At maraming salamat din sa iyo, kaibigan, na patuloy naming nakaka-jamming every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. And bilang pagtatapos, narito po ang sabi sa atin at paalala sa atin ng 3 John chapter 1, verse 2, Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Thank you and bye!